King serye ning mabilis sa pamagtas presyo ning pamangan. Silikad yan naman ning inflation king Central Luzon manibat king 7% inyang Agosto asune ngeni king 7.9% niting Setyembre. Lulto king virtual press briefing ng Philippine Statistics Authority o PSA, abela rin 7 probinsya ng Region 3 kareng 15 rehiyon mabilis ing meging pamagtas ning ulaganing panyaluan o ausan rang inflation. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Agosto 2023, 15 riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Setyembre 2023. Ito ay ang mga riyon na may kulay pula. Samantala, ang Region 7 o Central Visayas naman ang tanging riyon na nagtala ng mas mababang inflation nitong Setyembre 2023. Ing presyo na kanuning pamangan ing taga ng minabit king inflation rate king kalibutara na ning Luzon, partikular na ing abyas ang pong karni. 8.2% yamo kanu ing inflation king food inyang August. Kabang mitas siyang 10% anyang bula na ning Setyembre. Ang rice ay pinakamataas na weight no sa mga commodity items. Ito ay may weight na 8.87% sa ating headline inflation. Of course, mas mataas ang weight nito sa ating inflation para sa bottom 30% income households. Pamanisplika na pang USEC Tennis Mapa ng PSA, may kaduang pace ing data gathering ng ahensya, karing mga regular retailers at distributors ning abias anyang bula na ning Setyembre. King period na ning rice price cap, lulto na lakararagling may kataluki reni. Makanyan man, ala pa kanong malino nung atin yang epekto king inflation ing limitasyon king presyo ning abias. Nung first phase ng ating data collection, may mga outlets na nagsasabi na inuubos nila yung stocks no dito sa regular and wheel milled rice, kaya nagkaroon ng mas mataas na presyo doon sa karamihan no sa 41 for the regular milled and 45 for the wheel milled. Nung second phase doon nagkaroon ng adjustment, mas marami yung masasabi nating compliant no. Although marami kasi tayong mga varieties sa regular milled and wheel milled na kinukuha at pinakuha ko sa ating field offices. Yung number of prices collected for regular milled rice, 2,601. Ganong karami yung aming kinukuha ng mga items. No? For regular milled, 2,601. At ang nakita namin, only 640 of these prices ay nagpo-fall doon sa price cap na 41 or below. Para naman doon sa wheel milled rice, ang total number of varieties ang aming tinatrack ay 3,498 at only 687 or mga 20% ay nag-fall doon sa price cap na 45 pesos or less. Samantala, katukining press briefing ng PSA, pasyag ning national akapanibalan na ating miyaliwang kaparalanan bang mabawas in cost of production at distribution kareng produktong agrikultura na makasakop mo ring bang makaing mitasing presyo ng panyaluan. Metong pinkareti ing Executive Order No. 41 ng Presidente Marcos Jr. ang magbawal king pamanyingil pass-through fees kareng national at local roads king pamikisan metong dareng local government unit. King pamangutang na ning CLTV News team kareng biyaherong pamangan king Palengke San Fernando agpangkarela alide pa kanupanan naman ning mesabing utos ning Presidente uling masisingil na pamurid. Meron po, Bataan po. Bataan. For ticketing po. For ticket. Tsaka sticker po. So, pagka ganun ma'am, dinadagdagan niyo ba yung delivery niyo po doon sa mga dinidelivery niyo? Siyempre, nagbabayad po kayo? Hindi po. Kung ano lang po yung order, dun lang din po kami. Samantala, agpangkareng Manyali Palengke San Fernando ing resulta na ng inflation, tutura kanong panandaman at pibabatan namo, anya ing karelang pa mag-budget, discarding pa mamawas karelang sa saluan. Masakit magtipid, lalo na maling panyaluan. Masakit. Eh, mubal makanano mo pitang pinan di sweldo mo para may sadsad ka para minggo. Tsaka pitna na mo, timoy niyo, imbis na metong kilo, kapit na yung kiliseli ko. Para may kasyay kaya kami. Samantala, binawi na ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. in price cap. King abyas, pauli na ning palub na ning panahon na ning pamamupul, dang pale ding ortelano.
Ako yung kaya kayong talaswiyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalan.